Kagayaw, anate kang runan abunga ti misyon ama kawaya-waya kaniayo. Iya, turturok tagtog na. Turturok te gamiri. Kaniti awa na kitoy. Ay, dedikad sa kitoy ato tinasungpuro. Kaya lang dia. Wala. Si Kagayaw, ada. Taga ka nan siya po si kasi kada dito ya ke ano te nasur-sur kada pas nagbaliwa. Ngum te may bagak ng kumesa ito ka iliwag to sa. Ay pinanguto ni pagkain ka mamis kung to daya. Kaya aja lang ya. Ada kayo Gayaw. Kagaya mo kasag kutubo, hindi nakipasatak talaga ng misyon, anak nga nagduado nga timuro sa dituya nga natupay kan hindi ko nga nakita digiti mading arami digiti sa tao so nga napatag kanya dati nga misyon. Ika. Sama gayon ko hindi ni namnamang nga umaya dito. Ganyan na mga umali kita, hindi ka mo tinisyon hindi. Hindi ka mo tilublubuhok hindi. Hindi ka mo tilublubuhok hindi, hindi ka mo patagtibiyag. Tatang ka inot-inot ko nga ng amiris. Inot-inot nga naimulat si kananakom ko. Dahil sa misyon. So nga, nagyaman ang kada kayo ta adda kayo na mga kanya Si Kagayaw, siya mo kuskwat, kasagagangay mo na simbahan. Dati kanya mo buti at yung misyon pa nagbalbaliw ako na ata. Nung masaya mo gamit sa dito yung kayang umaagal sa iyo gising. Panagpungal kada panagpati kinalintin na mawaya-wayan tayo mga kapadang panglaw ko na kami ang mubot sa agamiris ko nagtunga ka nagiti nakinig pa ka kinagkakit ng aramid si para kaya tayo limang salwat kaglawlaw natupay mo ti kananaton kung agamiris nasa aktibiyang ang surong isigin ako. Sige lang ngayon. Lawan kayo. Sige. Tingnan na. Wala ka na.